Hello guys, today we're going to cook a beef tripe kare-kare. Susubukan po natin yun kasi hindi ko pa ito naluto today. So, ito, mag-start na tayo. Napakuluan ko muna yung tripe for 1 hour. Pero nag-start na to kanina. Pero pang-ating oras na lang. Okay. Sige, ready ko na yung mga ibang ingredients ng kare-kare natin. Ito may bawang, may sibuyas, may baby bok choy, o pwede din yung pechay. Pero sa bok choy kasi nakakawin ito. May talong, merong sitaw. Nag-request ka ng husband o lagyan daw ng okra. Kaya lalagyan ko na lang. Saka yung peanut butter. Yung bagoong namin, lulutuin pa rin yan ngayon. Lulutuin yan kasi yun ang palasa Okay. Wait na lang natin guys. Maya maluluto na dito. Okay. Ngayon guys, maglagat tayo ng para makuha yung kulay nitong anato seeds. Ang pagkulay ito ng ating kare-kare. Ilalagaan muna natin siya para lumabas yung kulay. Just a minute. Ito 1 cup. Pero papakulutin muna natin. Isang-isay siya pagkatapos. Tanggalin yung kulay.
kare-kare. Okay. Yung tripe kare-kare, hindi na nakita eh.